Ipinakilala na ng Ako Bicol Party List ang hahalili kay dating Congressman Saldico na pormal na nagbitiw bilang kinatawan ng Kamara de Representantes noong Lunes. Sa official Facebook page ng partido, ipinakilala si Atty. Jan Chan na papalit kay Ko. Si Chan ay isang abogado mula sa Rapu-Rapu, Albay, abogado at lider na may malawak umanong karanasan sa batas at public service. Bago maging kinatawan ng Ako Bicol, si Chan ay senior partner ng Chan Robles and Associates Law Firm, isa sa mga pinakatanyag na law firm sa bansa at consultant ng World Wildlife Fund Philippines na nagsusulong ng mga programang pangkalikasan. Siya ay consultant din ng Philippine National Oil Corporation at senior policy expert sa Penwood Corporation. Si Chan ay ang Vice President for Business Development ng Chan Robles Professional Review at aktibong bahagi ng JCI Metro Manila bilang Regional Legal Counsel. Mula rin siya sa pamilyang abogado na mayaman sa karanasan at kaalaman at higit sa lahat, dala din umano ng bagong congressman ang puso ng isang Bicolano na handang magsilbi para sa kapwa Bicolano at Pilipino. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.